Ka-DSVin online shop, hatid ang DI vibes at energy. Ka-DSVin online shop, dito ka na, DIY solar set. So what's up mga ka-DIY SBN online shop. So for this video si Sir, so yan, ma-shoutout sa kanya. So magwa-wiring tayo dito sa apartment type niya. So sundan nyo tong video na to kasi marami kayong matututunan dito sa DIY nating wiring, no. So hindi naman siya totally DIY, brand new wiring siya. So intro muna, let's go. SBN online shop, hatid ang DI vibes at energy. Ka-DSVin online shop, dito ka na, DIY solar setup, electric sa bawat kanto pa. From TikTok hanggang Shopee, Lazada, Facebook, YouTube, sa bawat pro aral at tips, walang duplicate. Building electrical construction sa bahay, appliances, welding, lahat ng kailangan mo, payapat ayos, gabay sa bawat DIY. Step by step, walang sablay, sa ka-DSVin online shop, bawat project ay tagumpay. Yo! Welcome sa vlog ni Kadi! Ka-DSVin online shop, hatid ang DIY vibes at energy! Ka-DSVin online shop, dito ka na, DIY solar set to electric sa bawat kanto pa. From TikTok hanggang Shopee, Lazada, Facebook, YouTube, sa bawat vlog, aral at tips, walang duplicate. Building electrical, construction sa bahay, appliances, welding, lahat ng kailangan mo, payapat ayos, gabay sa bawat DI, step by step, walang sablay. Sa ka-DSVin online shop, bawat project ay tagumpay. Trosnoyos nar simple pero solid ang effect. Solar panels, wiring, lahat ng skill correct. Construction tips, appliances, DIY hacks sa vlog na ito. Bawat aral ay walang lag. Electric building kung sa kamay ready na, welding sparks, creativity, projects na swag pa. Ka-DSVin online shop, sa bawat click, ramdam, benta at kaalaman, hatid namin walang kamdam. Sa bawat vlog, Sa bawat DIY, tips, hacks, guidance, ramdam. dam mo sa buhay. Ka-DSVin online shop, hatid ang lakas, energy at knowledge, ready na sa bawat kalsada at bahay. Ka-DSVin online shop, DIY ka na. Solar set to electrical, appliances, hatid pa. Construction, welding, guidance sa bawat hakbang. Sa vlog natin, aral at fun, ramdam ang bawat pan. Ka-DSVin online shop, hatid ang skill at power. Sa bawat DI projects, tutok sa bawat hour. TikTok, Shopee, Lazada, Facebook, YouTube all day. Sa ka-DSVin online shop, bawat aral ay may play. Sa bawat screw, wire at welding spark, may kaalaman na dala, liwanag sa bawat